Ramdam ang alaga. Most doctor prescribe pa. By Jessic. Ingat ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Uy, aram mo na dawan bareta? Ano ito? O day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdangog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Diyan sa inyong bahay, makikaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Mga tugang, good morning po. Good morning sa mga kababayan po niya, Luzon, Visayas, Mindanao. Sa mga kapako seniors, good morning. Good morning sa mga birthday celebrators sa ngunyan. Happy birthday, many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Asin sa mga misis, na matagos pong nag-asikaso kasi ng mga gibo-gibo sarong, mga house chores, rikas-rikasan, todo na naman, sarap-sarapan ng marpremyohan. Ako po ang sunod lingkod, Mardela daing ibak sadit sanak, pero tian. Kiniba na mo kita hanggang 12 o'clock sa mga istorya, mga pangyayari sa palibot. Kasarabay siyempre dyan ang mga iba pa niya itong mga nakakalap na istorya. Kasarabay siyempre sa presentasyon ng programa ito pong mga pag-iriba, lado technical, yaon po dyan si Chief Ramir Tanay. Yaon man si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department. Shara Meliron sa Production Assistance Center, pantang sa newsroom. Yaon po dyan sina Jenny Matthew Valyaran, si Angel Mustaza at saka si MJ Jaresco. Sa luwas, siyempre ang Mega Force Patrol sa managos pong pangalap ng mga istorya, tanganing may balang ibog sa banwa na sinumpukawan ng mga turog sa pansitan. Yan po dyan sa 3rd District. Ang samuyang Field Commander Chief of Reporters Jimmy Nasalita. Mantang yaon man sa Daraga area si Joshua James Bino, Karen Ala sa City Hall asin sa ibang mga opisina de gobyerno, dyan po sa Old Albay District. Partner Alar Mario, dyan po sa Kapitolyo Provincial asin sa mga baretang nakakalap niya po dyan sa sur na parte kan Ligas Bay. Sa mga kababayan po niya to, Luzon, Visayas, Mindanao, sa mga driver, so ingat-ingat po tabi. Medyo may pigumantihan po kita na maraot na panahon. Kaya duman sa mga kababayan po niya to, pirmi sa nakitang pasiguro pirmi. Ang sabi nga ni kan Office of the Civil Defense, mga tugang, na pighahagan nila ang kooperasyon kan publiko, may kinaraman po dyan sa paglaog kang bagyo na si Christine. Nakalaog na nga ni po sa Philippine Area of Responsibility, and then may nagkapir na pong mga lugar na dahilan po sa maraot na panahon, pigpasiguro mga tugang Kapag-asa ay binugtak na mga tugang sa signal number 1. So wala na rin biyahe mga tugang subarko pasiri dyan sa may parte kang Katanduanes. Kaya okay, so ang sabi ka ng Office of the Civil Defense, mga tugang, dahil sa posibleng epekto kan bagyo na si Christine, mga tugang kay puwanda po ang kooperasyon nindo. Ayan. Pipaganda naman sa indang mga regional offices na gumibo ng mga measures para masiguro, mga tugang, na dahil mabaliwala sa indang mga lakdang, as in mga lakdang na pigibo po kang gobyerno. Ayo.
So, partikular, napipag-ingat mga tugang sumangayaon sa mga harani, sa mga karamabang lugar. Yung mga low-lying areas, as in mga flood-prone areas, kasabay na po mga tugang mga landslide-prone areas. Kaya, ayun po yan ang mga pigsasabi na handa man po ang gobyerno, no? Para po dyan sa pagsabat. Pero sana, dahil na maka-apekto po yan ng gusto nila po pong palibot. Tangani po na bata mapasko, dahil mamundo sa to. Mga radji, sana kita, mga tugang tangani po na dahil kita kayan urong-usungon, mga tugang kang bagyo. No? Dahil ta pa sigurado kung siya na madalagan talaga nasa dagat pa. Okay, so anyway, daman sa mga kababayan hello kay Tina Berwego ni Sergio. Morning, Sir Mar, watching from Rawis, Legazpi City. Jen Estola, good morning, Papa Mar, watching from Daragalbay. Si Noel Bowlers, una ko po nga may press conference ng alas 10 si Gob Grex. Di po ka mo nag-live. Nagpaabot na ba kasubago pa si Binabi Pendet sa si Pio Fernandez na di po ini malalaos si Gob Grex uto po sa Manila may komperensyang pigatindiran. So alatradon lang po tabi ang mga masunod na mga pahayag. Pwede. Si Jesse Mimay, good morning sir, watching from Legazpi City. Good morning kay Den Mendones, sabi ni Jen Estola. Okay. So duman sa mga kababayan po nato, salamaton duman sa pagsabay sa DCGB sa 4-day na Earth Forum and Expo Year 3. Pantulong taon na Year Expo, na Earth Forum and Expo. Mga tugan na ginibo dyan sa Ayala mo. So, I hope na ito pong mga nagkadarangog po nindo naman sa forum, masundan asin kung may day kita pa duman nagibo-gibuon na. Yan. Di ba? Gibuon na. Tangani po na mas makaagapay kita sa pagtabang na mabawasan ng padagos ng pag-init kang kinaban and masiguro na kita mga tugang may pagkaon sa lamesa. Kaya itong programa manungod po sa Grow Green at saka yung hapag mga tugang nakulaon na bagay po yan. Yung tinukar kang mga pag-iriba niya to sa agriculture, ang pag-producer kang pagkaon tang sarili, mga tugang nakulang bagay yan. Ito po na manungod sa aquaculture at sa fishery, yan nakulang bagay po na dapat natong sundan. Ang importante duman sa mga parawasin parasira, magparehistro tabi kita sa SBSA, magpatabang sa mga municipal agriculture o city agriculture officers tangani na mailista ka mo, may report sa DA and then may sumitir kang DA sa PCIC tangani kuning kaso may rimalaso araw kaning may maraot na panahon nawurong musong sa pananumta may nagadang kitang hayop mga tugang may balik lamang sa kapital. Diba? Magpa-insure tangani pong sigurado para duman sa mga kababayan and then siyempre mga tugang yung pagtalakay manungod po duman sa renewable energy. Okay, sige po tabi, salamaton mga kasenyors, salamaton po tabi sa yugyugunon mo na napalaban ako Chief Ramir sa karantahan may suminayaw. Siguro nakarelate si Manay duman sa kanta ni Victor Wood mga tugang. Nay narumdumang suminayaw na biyo si Manay. Salamaton po tabi lola. Salamaton. Bueno, mga tugang dugangan ta ng mga istorya po niya sa luwas. This time, ang Bing Rodrigo ng DCGB. Partner Alan Mario, good morning. Hello. Bago, nagpalaban ka man. Damay-damay ka na. Garon din namin mga partner doon. Ay, ganit ka. Mariyata may tumtum po mangitang pisa na pwedeng makarelate sa mga oldies tao. Bakong tuminindog si Manay. Kuminunday doon sa inutan.
Hindi ba ka? Ayan, hindi mo At least, sila dapat araw Sige, talaga ka sige. ng mga attitude ka mga gurang. Oo. Ang mga may edad na, mag-ugma sa na pirmi, dahil magpara sa musintir. Galaw-galaw. Ayan, pero exercise, and eat healthy food, aning paring ariglado. Okay, partner, kumusta nga? Kumusta? partner. Dahil paman order ang DILG sa pagtukaw kan expected niya itong mangyayari sa Kapitolyo na maging acting governor si Vice Governor Baby Glenda Ong Bongao. As in, siyempre ma-elevate man as acting presiding officer si Senior Board Member Ray Bagais kuning kaso. Nakaurong ko ngunyan pasana si Board Member Ray Bagais sa bunya garing magpa-interview live, pero pig-confirm niya sa tuya na dai pa man sindang nare-receiving order ali sa DILG dahil itong nagluwas na bareta kan sarong simana o kan Friday ito partner sa FB account ni Governor Attorney Rex Lagman, suspension sa iya 6 months kan ombudsman dahil sa pending investigation. Nagigibuhon kan ombudsman, may kinaraman naman sa reklamo ni dating Kapitan Alwin Nimo. Preventive suspension. Opo, preventive suspension pending investigation. Dahil nga sa reklamo kanini dating Kapitan Alwin Nimo, kanda barangay Anislag Daraga, may kinaraman sa aligadong pagresibi ni Governor Kansiaka to Vice Governor pa sa weteng payula. And nagpahayag naman baga initially ang gobernador, ngunyan nga ni ko tayo, schedule press con, pero pig-postpone ni partner. Ay kailangan pa gayod. Dahil pa nag-aampang ang gobernador sa media, pero may initial na baga siyang mga pahayag na willing siyang itao ang renda kay Vice Governor Glenda Ong Bongao. Pero yun na nga na yan, until now, tabi partner, as far as Sangguniang Panlawigan is concerned, kaurang ko pa lang si Board Member Ray Bagais, dahil pasindang na-receiving informasyon ali sa DILG. Okay. So, tabi sa DILG, nag-aalat man, kan maging order kan ombudsman, kaya as of this moment, tabi partner, as is ang sitwasyon digdi sa Kapitolyo Provincial. Ang nagiging posibleng problema daw sabi ni Board Member Ray Bagais, kung dahil tulos masettle ini, siyempre sa mga transaksyon, bata dapat magsweldo man sa mga empleyado bago mag Nobyembre 1 asindos na holiday ko siyempre yung manan may dapat may habol, kaya yon ang posibleng maging epekto kayan kung dahil ito kasi ma-reglar na sitwasyon. Pero anyway, gabos man nag-aalat kan update, pati kita nag-aalat kan update, tabi partner, monitoring man kita sa sitwasyon digdi sa Kapitolyo Provincial. So, an mapautob kayan, an masirbi kayan kay Gov Grex, o kung si say pamanaw nga maarasumir, so di ILG. DILG tabi partner. Okay, so okay. Si Vice Governor Glenda Ong Bongao as acting governor. Okay. Ni BM Bagais man ma-assume siya as senior board member bilang acting presiding officer kan Sangguniang Panlalawigan. Okay. Okay, partner, yan ang update digdi sa Kapitolyo. Alam Mario, thank you. Thank you very much, Father Al. So, yan po tabi, mga tugang sa tuya pong update, manungod po dyan, ano? Dahil pa man na na-receive. Actually, kasubago baga, may naunang bita na kan si Karen, kauron so taga-DILG, no? And then, yun, si partner Al, kauron man si na kinatawan Ray Bagais, kang Premier Distrito, manungod po dyan sa posibleng, pagbabago kang mga posisyones dyan po sa Kapitolyo. Dalam po duman sa preventive suspension na ipinahayag nga ni kinumpirmar ni Governor Grex ka nakaagi pong Sabado. Duman sa iyang Facebook account na pipaisin niya sa mga empleyado, sa mga head of offices kang Kapitolyo na
sinuspender siya kang ombudsman. And then pag-asumir nga ni si si Vice Governor Glenda Bungao bilang acting governor. Pero siyempre dapat umagi po yan sa proseso. So yun po yung pigahalat kung anong magiging orden mga tugang kang haliman sa DILG, tapos siyempre tatawaning kopya yan sindan maimplementar. Iyo, okay, si halaton ta na lang po tabi. Mga tugang ang mga developments pa kayan, and then magiging pronouncement man mga tugang kang gobernador, manood po dyan sa ipinataw na preventive suspension. Pag-arog po kayan, pinatawan ng preventive suspension, parang antisipasyon niya ng aning day makiaram, day magamit ang sa iyang poder, mga tugang, kaya piramintas pipahalian habang nagdadalagan po ang investigasyon. So, yun po yung nga proseso digdi po sa tuya. Okay? O bueno, mga tugang, Papa Mar, sa maagi ang bagyo. Yan. Nasa dagat pa po yan, and then expected na magdukot yan nararani dyan po sa may Catanduanes, no? By tomorrow. And then, basta ang tinatumbok niya, madalaga ng pasiring sa Northern Luzon. Pero, habang papasiring duman, medyo mabago ng direksyon, mga tugang, ma-westward, kaya madukot yan sa Bicol. Pag taud-taud kaan, southwest naman, di pa pasiring na po duman sa itaas. Yo, okay do. Halata lang nung mamaya, baka makahugot kita sa Pag-asa mamayang alas 11. Hintayin muna natin, ano? Bueno, dugangan ang istorya. Hali po dyan sa luwas. This time, ang lalaking pasiguro pirmi. Abo niyang mahali ang sapog. Kaya pasiguro sana. Joshua James Vino, good morning, go! Mas masapog, so nagbaili habang nagkakanta ka. Ayos yung mana yan. Oh. Pinakunday-kunday ang kita doon sa inutan. Magayong baga, maragayong baga. Correct. Ayan, okay, sige. Yes, anyway, Tabi Sir Mar, good morning. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag niya tong bareta na kompleto na sa datos, uminabot Sir Mar sa 218,428 pesos ang natipo na benta kan mga exhibitors sa apat na aldaw na Pira? Forum and Expo Year 3. Kira? 218,428. Ay, ano man ano? Warirahay man na di. Dakula man Sir Marso naging benta kan mga exhibitors bagay na sa indaman na ipigpapa salamat tamala nga ni naka duwang patos akong roasted pili Ano na freebie. Roasted pili. Yan. Igwa din akong natanaan kasuhapon na yung seaweed crackers. Masiram Sir Mar. Masiram. Seaweed cracker. So kasaba chips masiram. Oo. Yan. So fresh milk na chocolate boda strawberry flavor. Yan. So, Dan sa Dairy Albay Box. Agriculture Cooperative. Sa Dairy Box ito. Yan. Dairy Box. Produce yan dyan mismo sa Farmers Bounty Village. Igong planta dyan kigatas. Correct. Yan. Okay. Kaya medyo dakul nagpasalamat sa mga exhibitors. Pero dyan sa mga pantanom. Dakulo Correct. na bentang mga pantanom na kalamansi, as hindi ba iba pa. Babakaray ko daw kan lansunis. Pagbalik ko naman, wala na. Saro, Sir Mar, na may tindang mga pananom, itong ornamentals. Uminabot sa 28,000 plus ang benta niya. Sarong sinyal na nakulman ginarang na inggan yung magtanong baga Sir Mar, lalo na kan mga fruit-bearing trees. Yes, very good. Kaya nakulang bagay man ini para sa sutuyan mga exhibitors. Kaya minapasalamat sinda sa gabos na mga nagpasyar and nagbakal kan sa indang manlain-lain na mga produkto, magpun sa pagkaon, suka, pang-display, panghimagas, asin na pangtanom, at least nakatipon man Sir Marmin na durog ako lang benta sa laog ka na apat na aldaw na pag-exhibit ninda katapos kining Earth Forum and Expo Year 3 na nagpuon baga pitsa 17 sundo kasod pitsa 20 kining bulan ng Oktubre 2024. At least
na nagkaigwaman sinda ni na benta dapat na daw and nahiling kaman sa indang kaugmahan na nakapagpartisipar sa nasabi ng aktibidad kung kaya nakatipon gabos-gabos 20 exhibitors, Sir Mar, pero 18 lang sa may mga tinda kaso duwang booth okupado kan Department of Health. Yes. Kaya so 18 exhibitors nakatipon nina sa total na 218,428 pesos. Yan, salamaton man siyempre sa mga partners sa Albay Provincial Agriculture Office, sa Apaw, kay Ma'am Che Riveta, at saka sa Department of Agriculture Regional Office number 5, headed by kay Director Tornilla. Yes. Ayan, okay. Sabi Sir Mar, so yan ang dagdag na istorya katakod ka na minatapos pa sa naman na aktibidad ka DCGB at Forum and Expo Year 3. Joshua Bino, DCGB. Thank you very much, Joshua. And then, good morning kay Rosa Betis. Yan. Good morning ngayon po. Pabati po, Heaven's Friend Staff, Bitano, Agarwood T, Legazpi City from Malati, Manila. Siring man si partner King Rinaldo, listening and watching from Bangkiruhan, si Noel Bowler, sabi niya, Sir Mar, pabati man po kay Gurang Reming. Gurang Reming, Balyares, na nagmamati sa imo, nasigi sa nang tahi habang nagmamati sa imo. Thanks po. Yan. Si Alvin Uy, magandang araw po sa iyo, Sir Mar. Matibayong kamampalan magkanta. Happy 60th anniversary this GB. Maringat, taday nag-ura na di. Ngunya nang banggi na uminuran. Siringwan si Kuya Mike Dado nakantabay po tabi. Ang pinakadabis-dabis na principal na amigo ko. Ayos. O bueno, mga tugang, duman sa mga kababayan salamat sa pagpatronize po duman sa mga products kang mga exhibitors ta. So, duman mo mailing nakadakol palan kita mga tugang na produkto na nagigibo na kasatuya po ng mga organisasyon nin mga parauma ng mga paratanom, di ba? Pagkatapos iba-ibang produkto, mga tugang na kaganan po ninda ng ibang twist. Kumbaga may add-on na nalangkawan, kumbaga naglangkaw so kalidad, so presyo niya from the raw. Yung raw material niya, prinoseso niya, kaya naitenda mga tugang dyan po sa nakadakol po na makailing po ninda ang development ninda. Magpuan sa pagpuan ka mga Euro Expo, nahiling ta po ang development ko niyan, kaya po ng mga packaging ninda, papaiba na papagayon ng papagayon. Kaya no wonder why, mga tugang, na sa mga nagbirisita digdi, na itong mga hali, mga tugang sa ibang nasyon na bisita kan ACCI, interesado, mga tugang ka, nagkapira po mga produktong Pinoy, produktong Albayano, na pwedeng inegosyo ninda, pasiring duman sa ibang nasyon ninda, di ba? Sa mga nasyon ninda. So, yun yung mga first impressions, mga tugang. And sinaunang bitan man ng mga tugang ni ACCI President Ma'am Rosemary Quintorey. Manungod po dyan sa apera duman sa pagbugtak, mga tugang ning solar farms, as in pag-negosyo, mga tugang ning mga electric vehicles. Nababanggit iyan na may gusto na mga negosyanteng ang sa indang negosyo is may restaurant duman, mga tugang sa Hong Kong and Macau, na interesado sa nagkapirang mga produktong nahiling po ninda na din-display, pinahiling sa inda, na gusto nilang darahon, mga tugang duman sa indang nasyon, tanganin na makapagnegosyo. So madaling sabi, itong pagdirigdi, nagkagawa ng business meeting, nagkagawa tulos ng linkage, mga tugang sa marketing, di ba? Kaya pong pinaka-importante, mga tugang sa mga expo. Ayan, yan din ang pinakang basic na, sabi nga ni Kayan, rason kung nga tapigiwa mga expositions na yan. Yung mga pagdi-display ng mga products tanganing matawaning panahon sa mga kababayan na makabakal, pati mga dayuhan makabakal, and then maka-explore, mga tugang ning market
not only from our locals kundi maging sa ibang mga bansa. So very good po yan, Tabi. Maragandang development po yan. So abangan ta po ang kaipuan sa naman sa tuya, dapat maging consistent kita, di ba? Kung ano sunata na aninda na timplada, then indo pagbaguhon yan. Dito pagbawasan, kundi mas pasiramon ta pa. Tangani po na mas lalo kitang tangkilikin, kaya po mga tugang na mga ano yan, gustong mag-market kayan. Iyo, gustong magbakala sa magkonsumo. Yo, okay, o sige po, i-maintain ta lang po yan, mga tugang, maging consistent kita sa quality, sa appearance, mga tugang, as in siyempre sa namit, kaya po ng mga pinagtitindatang produkto, para po sa tuya pong mga bisita, as in sa tuya pong mga target na market, tangani pong dire-diretso to yung negosyo. Okay? O bueno, mga kapatid, ang oras po niya ito, alas 11 na. Mabalik po ako taon-taon sa naman after the news break at siniba pa pong mga commercials. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Discover great deals and offers in one of our biggest sale of the year, the Metro 42nd Anniversary Sale from October 18 to 20, with big savings of up to 70% off on great selections. At the department store, avail of our MRC members exclusive treat. Get additional 10% off on selected items. At the supermarket, exclusive treat to all MRC and MBC members. Free gift with a minimum single receipt purchase. See Poster Mechanics for details. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 202660 Series of 2024. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar.
Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maungmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Maski sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Radyo Balagon ka ito, DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Radyo DCGB, always number one, always at your service, an oras alas 11:06. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Naghagad nin kooperasyon kan publiko ang Office of Civil Defense o OCD dahilan kan posibleng epekto kan Bagyong Christine na nasa laog ng ngunyan kan Philippine Area of Responsibility. Sigun kay OCD Administrator Undersecretary Ariel Nepomuceno, kaipuhan nindaan tabang kan publiko tangani masiguro na dai mababaliwala ang mga lakdang na pigigibo kan gobyerno kung sa in particular na pinag-iingat kan OCD ang mga nasa low-lying, flood-prone as in landslide-prone areas. Katakod ka ini, nagbaba naman ng direktiba ang OCD sa indang mga regional offices para magibunin preparedness measures para sa bagyo mantang siniguro man ka ini ang kahandaan kan gobyerno sa paagi kan prepositioning kan mga asset as in relief goods. Yan ang pangalas 11 bareta hali sa DCGB News Base. Ako po si Shara Milaron, marhay na aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Revicon Tablet. Lakas na kaya ang ambisyon mo. San Miguel Beer. Sali na sa San Miguel Beer. Tansan, katutak, panalo under the Crown promo. At baka manalo ng up to 100 million worth of prizes. Unilab. Yan ang alagang Unilab. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover. Boys, sa sakit ng ulo, mag-buy Jessic agad. Ramdam ang alaga. Most doctor prescribe pa. Buy Jessic. Ingat! Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB.
Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo, kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Maski sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Mapay sa ganda! And my for Max Saver Sulit Busog Meals. Huwag nang gumastos ng sobra-sobra pa. 99 pesos na lang, sulit busog ka na. Ang mabusugera. Extra rice sa ireramba. Extra busog sa Crispy Chicken Filet Meal at Crispy Chicken Filet Ala King Meal na may extra rice na. 99 pesos lang in all stores. Max Saver Sulit Busog Meals, 99 pesos na lang. Ang mabusugera. Makulugan pa yokom. Greg, may work pa. I-Biogesic mo na yan. Bulong tulos? Baad igong side effects? Iba ang Biogesic. Most doctor-prescribed brand sa sakit ng ulo at lagnat. Aba, maingat mananggad. Jody Santa Maria po. Sa sakit ng ulo o lagnat, Biogesic agad. Alagang Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Kumusta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Yan, post mo yan, bro. Pray until something happens. Mga dugang diretso po kita sa mga istorya. Second part, kaniriban ang punyatong yan pong aldaw ni Monday. Walang pasok, face to face. Dahil lang po sa posibleng epekto po kang Tropical Depression Christine. And then siyempre, hello kay Sir Jeff Santos dyan po sa Queensland, Australia. Ayos nga sayaw ni May kahapon habang nagkakanta ka. Grabe pala sumayaw ngayon si Manoy Al. Hataw na hataw si Papa Al. And then siyempre, hello kay Sir Gerald Aranya. Ayan.
Diyan po sa nasa Kamsurong niyan si Jeril, ha? Naka GB apps lang ngayak. Minsan ngay live. Basta ngaya ay mag-absent. Okay? Jimmy Nasalita nasa linya para po sa naglinyato impormasyon. Jim, plus kami Jim. May plus report si Jim. Jim, go! Yes, salamat Director Mar. Marinaga sa Parantabay. Habang naglilibot kita digdi sa Coastal Barangay, kan 3rd District, may informasyon kitang na-recipe ngunyan sa sarong lugar. Dahil kung una pabanggiton tabi Director Mar, matindi na informasyon na na-receive ito ngunyan. And actually, taw-taw mapasiring ako dyan sa area. May na-discover sa sarong may harong na bakante dahil kitawo. Ngunyan, na-discover na sila kan mga tao, may chinap-chap na tao, sulawas, ilinaog sa balde ka, boss. Naku. Gari karne. Gari karne. Iyo abangan taon-taon dan detalye kay ne. Ta informasyon na nakalap niya to, papasyaran niya to taon-taon tabi Director Mar. So abangan ang detalye taon-taon tungkol sa informasyon na ta sangon yan kaya at iba ko ni Kong Didi Cabredo. Ta may binisita ka ni so i-downgrade na halangkaw na bulod na pasiring sa West Coast na delikado sa mga nagbibiriyahe sa ibang sa mga maluyang kumbaga kung bako istirado auto mo bako difficile na magtukadigde sa may Marigondon area sakop ka na Banuaan ka na Teodoran. Ngunyan, nakadisponer si Kong Didinin pondo about 200 million pesos. And ngunyan, pinagbisita na and pinagtatapyasan na sa bulod. Pero so halang ka na bulod dahil widening na dagos sa tabi Director Mar. Iba blasting bataman na mga kwandigde ang kalidad kan na daga so purong apgo pero ito kaya gagamit ba-blasting on initabi Director Mar. Ang problema ta kay puan mag-agi pa pala nini sa DNR sa Tapambi sa Kupinikan Protected Area Management kay puhan na magkuaki clearance sa DNR plus sa mga kahoy digdi dahil pa man mapapalod although nasa implementasyon na kang project ninuli nga nita kay puan clearance dahil pa nagpa-release nin clearance sa tungkol digdi and DNR under DPWH Engineering District 3rd Engineering District initabi Director Mar. Okay. Okay. So yan tabi ang plano ni Kong Didi yun na apudan kay ni DNR sa kunatata aloy na inaplayan na ni kan DPWH. Yan. Dahil pa pigre-releasean natural mapipinjente actually igwa din mga proyekto digdi na pinjente dahil lang sakop dakan pambi. Yung nagdisi kong didi aramon niya to kung ano ang aksyon nagigibuho niya tungkol sa mga may proyektong covered court, may hanging bridge and ining tinampo. Ako si News Director Mardila Sangkol sa DCGB po. Hello, Kong Didi. Good morning. Hello. Good morning. Good morning. Yes po. Ayun. May proyekto ka mo dyan na downgrading ng Tinambo. May problema na po tabi sa DNR? Okay. Init na inot. Ipaliwanag ka muna kung ano ining proyektong ini. Ining proyekto, nyaon tabi ini sa sakop kang Barangay Basikaw, Coastal, and Barangay Marigondon, kang Banwaan, Campiudoran. Initabi, inisipig-agihan ta. So, pasiring magadaman sa Albay West Coast. Yes. So, magkagayon ang mga beaches. Beaches sa Ligaw, sa Uwas, sa Libon. Ngunyan tabi, Mar, kuyan tabi, ending tinampo, halang kawan na maray. Accident-prone area ini. And kay puwan ka ning ma-downgrade para magkaigwan ning maximum utilization kang tinampo. Okay. Oo, munyan, ida-downgrade ini,
gustong sabihin pabababaon, talangkawon, matipak ang bulod, magkakaigwan ng blasting, gigibuon tayo ng 4 lanes, maiwas. Ang subago sa paglibot mi ni Jimmy, ang nakapindir na sa nakani, so ali tabi, so Pambi clearance. Yan, Protected Area Management Board. Kasi nasa kuya, nasa coastal, ni sa dagat. Opo. May certain number of meters baga na sakop kang for sure, so coastline. Opo. Igwa kita ning pigapod na ini pasat, and ining expanded ni pasat sakop tabi aning Tikaw Burias. Tikaw Burias. So kaya igwa kita mga nakapinjente diging mga proyekto. Ining migi sa Basikaw, road widening and downgrading kan tinampo, reconstruction kang road. Migi sa Basikaw and Marigondon, igwa ba kitang covered court tuman sa Tapil. Covered court sa Badian, paditabi so hanging bridge tuman tabi sa Apod. Nagkapira tabing proyekto ini na kay po nangangay po ng Pambi clearance. Pero labi ko obvious man, duman sa Tapil, nasa loob kang eskwelahan. Dapat dito, mapinjinte ito. Ayun, ano po yan? Ano po ang magiging sunod na action po nito, Tabi Kangkong? Okay, mo yan, parte kan sa kuyang oversight function, bilang congressman, na initabi, masabutan da kung may pagkukulang pa ang DPWH, sa indang mga requirements, kaya may requirements ang Pambi para mag-issue ng clearance. Kung sinda kulang ng requirements, kaya day sinda pigitawan. Isiyong taman sa lado kang DNR, nata day sindang aksyon. Yes. So, ini government projects ini na kaipuhan sa lalong madaling panahon may pa-implementar ini. Tatipuan ini kan tao. Yan, yung interagency coordination ang medyo may diferensya Iyo tabi, oo. So, ako na ang ma-mediate digitabi sa duwa, sa pagiging congressman, na maramanta, isang may pagkukulang. Yes pa, ayun, pa. Okay, so we look forward na ma-action ang tuloy siya ni Director, kang DNR. Iyo ang chairman kang Pambi. Iyo tabi, maapod kita, maramanta kung may pagkukulang ang DPWH o sinda may pagkukulang. Opa. Maramanta tabi yan. Sa taod-taod, taapudan ta si Director. Yes pa, okay. Sigang Didi, ingat po Tabi sana sa paglakaw-lakaw. Salamat po maray. Ayan, okay. Sige, yes, okay. So, yan. Kukuha niya to ang lado kan DNR ni so Regional Director and then so DPWH kung assign talaga ang problema. Ready ang budget, ikuhanin mga pondo. Nakabitin dahilan sa siring ng mga clearances na pinag-halat Tabi, Director Mar. Roger na. Okay, abangan tao-tao ditong chap-chap, pilinaog, lawas nin tawo, chinap-chap, garik, dito na i-describe naman sa ilinaog sa balde. Pag baba ko, proceed ako duman sa nasabing lugar Tabi, Director, and ngunyan, yaw na natural ang mga otoridad, mga miyembros ng Philippine National Police para imbestigaran kung ano ito, lalaki, babae. Dapat nangyari ito sa nasabing lawas na ilinaog sa Baldigabos na partikan sa iyang lawas, pati na supayo. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you very much, Jim. Flash Report! Kaya po Tabi ang kaso po ng chap-chap. Abangan po yan kung saan pong lugar yan. Asin kung anong tao yan, kung lalaki o babae. Data po aram. So papasyaran po ni Jimmy. And then sana, naman po sa naunambitan, mga dugang ni Kong Didi. Mga projects po na kinakaipuhan. And then inadala na dapat talagang bugtakan. Mapadali ba? Yung interagency yung naging problema talaga. Di ba? Maraman daw ni Kung Didi kung ano ang problema kang DPWH, kung may kulang isusumitirin. Ano mang ginibong aksyon kang DNR nata na atraso. Yung mga proyektong yan, araw itong tinampo na tukadunununon.
the accident-prone area, dapat talaga na dali-dalion. And then, ining mga, ining mga ahensya di gobyerno, may mandato, mga tugang na magtarabangan. Di ba? Sige po. Dali-dalion, tanganing maging areglado. Okay? O mga kababayan natin, final na po ito. After 4 weeks of series of increase, may rollback saga. Ayan. Sabi ka mga amigo ko sa oil companies, mga tugang, may anunsyo na kami na tatakrasan ta sa presyo saga 6 o'clock in the morning, mga tugang, na ang magiging kabawasan sa gasolina sa lapi kada litro. Sa diesel, babawasan po ng 70 centimos kada litro. Mantang ang kerosene, mabawas po ng 85 centimos kada litro. 6 o'clock in the morning. And then sabi po kan Department of Energy, ang bawas presyo diyan po sa produktong petrolyo, daylan kan medyo ngaya pagkulpa kan tensyon mga tugang duman sa Medio Orient o sa Middle East. Asin so piglalauman na sobrang supply kan petrolyo paglaog po mga tugang kan taon 2025. Yun po tabi ang mga rasones. Nangyari, kinrokoso kita ki oil price increase tapos may rollback ka ito. Di na mga kabaga doon sa big paradugang. Mga big time oil price rollback. Big time oil price hike. Pangyayari, Bueno, mga tugang, balon ta daw makakonect mga tugang sa Pag-asa. Maki-update kita kung kumusta lamang ang kamugtakan kang panahon tangon na. Tagaro igwa ng bulletin number 2. Ano? Pero igwa ng ay lang. Hello, Pag-asa? Yes po. Apa, Sir Ariel? Hindi po. Apa, si Marpo ini sa DCGB tabi. Sir Ariel, makikad po kami kung iguana pong latest para po digdi sa bagyong si Christine. Go ahead po tabi, on air na kita. Ang tropical depression na Christine po, hindi po oring namataan muna na alas 10 ni Naga sa distansyang 870 kilometers east of Eastern Visayas. Na natiliman niyo sa sayang maximum sustained winds na 55 kilometers per hour, as in sa bugso mga doros na 70 kilometers per hour. Sa ngunya nagiro ini sa direksyon na pasulnupan, timog sulnupan sa rekasma na 30 kilometers per hour. At yan na alas 8 ng Banggi, ini man nilalauman na nasa distansyang 595 kilometers east of Katarman, Northern Samar. Alas 8 sa aga din aga, ini man nilalauman na nasa distansyang 490 kilometers east of Veracatanduanes. As in sa agang alas 8 Banggi, ini man nilalauman sa distansyang 480 kilometers east of Daet, Camarines Norte. As in sa alas 8 sa Miyerkules nin aga, ini man nilalauman na nasa distansyang 520 kilometers east of Baler, Aurora. Sa ngunyan, nakabandera man ang Tropical Cyclone Wind Signal number 1 sa Catanduanes, Masbate, including Ticao and Burias Island, Camarines Sur, Albay, Sorsogon, Camarines Norte. Sa eastern portion ng Quezon, Eastern Samar, Northern Samar, Samar, Leyte, Biliran, Southern Leyte, Dinagat Island, Surigao del Norte, including Siargao, Bukas, Grande Group. Opo. Yes po. Si Bagyo pong Christine, posible man ini maglandfall sa may Northern Luzon sa Biyernes. Ayan, Sir Ariel, pag nagdukot yan dyan sa may party kang Catanduanes, anong ma-experience ng tadig po tabi sa Albay? Naman po ang mauran na panahon, lalo na sa aga hanggang sa Merkules. Ayun, mauran na din. Masungit, may mga pabugso-bugso man na duros. Ayun, mga pina daw mga expected ang paros ka andig di? Pwede pong mag-signal, pwedeng erase sa signal number 2 or 3, depende po. Ayun. Kambagi. Opo. Okay. Sige po tabi, Sir Ariel. Salamatan po maray. Salamat po. Thank you very much. Mga tugang, Ariel Samudjo, kang Pag-asa, DOST Regional Forecasting Center, in connection po kaya na Tropical Depression Christine. Mga tugang, so bantay po kita tabi, pasiguro lalo sa mga nasa low-lying areas, sa mga flood-prone areas, landslide areas, pasiguro kita yan po ang mamatian ta.
moderate to heavy na mga pag-uuran dahil lang po kayan mga tugang na epekto kan Christine. And then madiretso na po yan duman sa may parting daet pagkahapon, pagkabanggi, and then pasiring na po duman sa may parte man mga tugang kang Northern Luzon. Okay? So sana po magpasiguro kita tabi mga tugang sa mga kababayan ta dapat mantinar ta po na dahil na descuido, save lives before property, sabi nga ni Kayan, di ba? Para po duman sa mga kababayan ta, duman sa mga tabay, yan pong latest mga tugang kan tropical depression na si Christine, and then salamat man kay partner King sa mga pagpapaabot po ng mga information in connection po kaya na mga updates po sa bagyo. Okay? So duman po mga tugang sa ang masunod kaya na advisory mamaya pong alas 5 ng hapon. Okay? Kaya uliton ta namantinar po ni Christine sa iyang kusog mantang naghiro west-southwestward pasiring po sa Philippine Sea. Yan. So kasubago pong alas kasubago po yung warning signal number 1 initaas naman po mga tugang sa sa ibang parte kasarabay na po sa Albay, no? Kaya pati sa Masbate, no? Kaya po wala nang mga biyahe uli yung mga barko diyan. Okay? So yan po tabi para duman sa mga kabarangay ta. Bueno, mga tugang, oras na to alas 11:30 na ng pagkaaga. An oras hatod sa indukang sa sakit ng ulo. Mag-Biogesic agad. Ramdam ang alaga. Most doctor prescribe pa. Biogesic. Ingat! Revicon Tablet. Lakas na kaya ang ambisyon mo. Ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Unilab. Yan ang alagang Unilab. San Miguel Pale Pilsen. Sarap laging kasama. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. May bagong energy na! Bagong-bago, pinakamarhay na Enervon, Enervon C+. Pinapusog with zinc, vitamin C, vitamins B1, 2, 3, 5, 6, and 12, as in vitamin E. Bagong-bago, pinakamarhay na Enervon. Hey! Enervon Z+. Unilab yan. Multivitamins plus zinc is the generic name of Enervon Z+. If symptoms persist, consult your doctor. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liver Aid. Ang Liver Aid ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liver Aid dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liver Aid, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liver Aid Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good! And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Para sa bagong Ligaspi, Kaphisham Ismail. Sa bagong Ligaspi kay Hisham lahat. Hisham Ismail. Hisham Ismail always. Hisham Ismail. Ismail always.
Hisham Ismail, sarong rehistradong nurse, pinakahobe na presidente kan Liga ng mga Barangay sa siyudad kan Legazpi, asin kan bilog na Riyong Bicol na ilihido kan National Executive Board, Liga ng mga Barangay. Ano post kapitan kan mga kapitan dahil sa itinaong marhay na serbisyo sa iyang konstituentes, komunidad na sa iyang pinadaba asin pinaglilingkuran, patunay na matibay si Kap Hisham Ismail. Smile always! Nay, ngayong 6 months na ako. Araw-araw mo akong binibigyan ng pagkain habang patuloy ang pagpapabreastfeed mo sa akin. Pero minsan, hindi mo alam kung ano pa ang ihahanda mo sa akin. Kaya pumupunta tayo sa health center para magpaturo ng paghanda ng complementary food na pwede mong gawin. Ang dami nilang itinuro sa atin. Ang healthy ng luto nyo, Nay! Makulugan pa yokom. Greg, may work pa. I-Biogesic mo na yan. Bulong tulos? Baad igong side effects? Iba ang Biogesic. Most doctor-prescribed brand sa sakit ng ulo at lagnat. Aba, Maingat mananggad. Jody Santa Maria po. Sa sakit ng ulo o lagnat, Biogesic agad. Alagang Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! May tililam na manghanap? Uy, gutom yan. Pag Friday na, let's eat monggogo with no pork cubes. Pampasarap ng todo. Pag Friday na, let's eat monggogo. 1 kilong pork, sarap in just 1 cube. Pag Friday na, let's eat monggogo. Monggogo. Monggo Fridays for life. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City near Aleco, Rabvax Ligao in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco beside Siga Hospital, Rabvax Iriga in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon malapit sa Irusin District Hospital, and now open Rabvax Masbate in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi,
Plemex. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta Lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Alright, mga tukang balik po kita sa programa. Hoy mga misis, iruluwag na yan. Tanya akong sa mga aki. Ubus na naman ka ng laog kang ref. Parang aldaw pa sa nangaya. Ang nangyayari na eh. Alright, happy birthday kay Sir Dennis Calleja. Yan, 430 KB 43008. Happy birthday po tabi, Sir Dennis. Many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. As isa iba pong nag-birthday sa kanya, happy birthday. And good morning man sa mga kababayan ta, as in sa mga amigo ta, mga tugang sa Bureau of Jail Management and Penology o BJMP Santo Domingo, headed by Pogi at matikas na warden, Senior Jail Inspector, Jail Inspector, ano yan? Si Jail Inspector Anuel Budulyo. Salamat po sa invite, sir, para sa event din mamayang gabi, 6 o'clock. In connection, mga tugang kan opening kan National Correctional Consciousness Week 2024 na hanggang sa petsa 27 po yan, October 21 to 27. Yan po yung celebration o kaya pag-obserbar ka National Correctional Consciousness Week 2024. And at the same time, mamayang gabi, mga tugang gigibuhon, itong Christmas lighting event na may titulo na Pasko sa Piitan, Ilaw ng Pag-asa. Ayan. Ang sabi, mga tugang ni Sir Noel, ang mga events na ini, sarong oportunidad para po ma-highlight ang transformative efforts sa laog po kan jail facility, as in mai-presentar man, mai-showcase ang mga positibong impact kang rehabilitation programs. Ayan. Ini po mga tugon na Pasko sa Piitan Christmas Lighting Initiative, magtataon ng pag-asa o paglaom as in inspirasyon sa mga persons deprived of liberty o PDL. Mantang pinagpopromotir ang sense of unity and community. Sa pagi po kang event nini, nagmamaot sinda na maisulong ang positibo na environment na nag-encourage mga tugang ng rehabilitation, faith, and renewal. And nagtutubod sinda na ini pong istorya mag-resonate deeply mga tugang with the public and magserbi na showcase kang human side kan correctional system. Ayan po tabi. Duman sa mga kababayan po niya to, mamaya paihilawan na yung Christmas decor dyan po sa kunyan, sa BJMP sa Santo Domingo. Okay? And good morning man sa kay Jail Officer 2 Divine Kiamno, ang Personnel Records and Community Relations Service Officer, mga tugang kang nasambit pong pasilidad. Good morning po sa Indo, tabi, dyan po sa BGMP. And then sa Gabus po, mga tugang na mga men and women kan BGMP, na mag-celebrate po kang ini pong National Correctional Consciousness Week o NACOCO 2024. Okay? Sige po tabi. And congratulations dyan po sa padagos na dakol na mga nanunutaran, mga tugang na mga reforma para maihanda ang mga mga PDL na pagluwas ninda
makasalamuha girare sa komunidad, and then na mag-isip na gumibo ng kalukuhan. Pati online, mga tugang sa TESDA, pigturuan sinda. Last na nakauron ko si Sir Noel, ano niya ako sa online kantis na dyan, una nga Sir Mar na deboning o bangus. Yung gigununuan, yung deboning kang bangus, paghali po ng mga dugi kang bangus. Yan, tabi, naturuan sinda, asin kadakol pang iba, including yung spiritual aspects, mga tugang, talagang pag naluwas na daw man Mama Angel sa BGMP, mga tultul na. Nare-reforma talaga. So yan, tabi. And siguro baka magkita kami mamaya ni Director Joel Superficial, Kam BGMP. Sir, good morning. Para makahuntahan natin. Okay? So, yan po tabi. Mga magandang development po yan para po sa mga kababayan ta. Alright. And then, siyempre, mga tugang, sabi ni Jeril, may mensahe pa si Jeril Aranya. Tingnan nga natin ito kung anong mensahe ni Jeril. Sabi ni Jeril, mababa po dyan kay 50 cents sa Petron Legazpi. 56.50, di pa nagbaba. Dati na po na 53.50 na diesel pa. Okay, sige po tabi. Basta mababawasan po yan sa aga, tabi, mga presyo kang produktong petrolyo, mga tugang, sa tuya pong palibot. 70 sa diesel, sa lapi sa gasolina. 80 centavos mga tugang sa sa kerosene. So yun po tabi ang pinaka-latest, mga tugang na abiso kan mga oil companies, mga tugang, dahil lang po dyan sa pangyari, tinamaan na. So, pigmain-mainan nindong loto, 649. Congratulations po naman sa solo winner. Na mag-uuwi, mga tugang ng ng 37 million na premyo ng Super Loto 649. Yan. Para po yan naman sa mga tumatangkilik, mga tugang sa loto. Swerte yan man talaga yan, mga tugang. Pag talagang sa imo na yan, whether you like it or yes. Talagang yan. Kukunyanan mo na yan. Sa imo na yan. Ang advice talaga sa mga winners, kunyanta po yan. Bugtak ta sa tama. Ayun na. And then, malapit na, malapit na pang undas, mga tugang. Next week na, di ba? Next week. Dahil 21 na ngunyan, next week, mga tugang, Biyernes, Sabado pa lang, weekend, kaya pala maraming uuwi, Kaya pala dakol na mauruli, mga tugang, na-tiyempo na weekend, Biyernes, Sabado. O kaya duman sa PTEX, may mga abiso na, mga tugang. So mga airlines, siguro na po mga advisory para duman sa mga mauruli sa tuya pong mga lokalidad, sa mga probinsya, asin sa ibang riyon, tanganing di magsurusuan, mag-aramay na kabi. Dahil na magalat kay itong sukunyan, suruso kan tawo. And then, travel light, yan. Magdaras na nagkapiras na, dahil na magparabit-bit nung garang ibang minabiyay, bibit-bit ang arong. So, tama sana. Pero, siyempre, expect na po, mga tugang, ang medyo mabagal na daloy ng trapiko dyan. Lalo kung mabiyay ka mo ng Biyernes sa Sabado, ay nako, Kung Biyernes ka magbiyay, sigurado po yan. So, yun po tabi, duman sa mga kababayan ta, kumusta na kaya ang kandila ngunyan? Maray pa duman ka magbakal sa Kamalig. Kay Ma'am Rose Graida. Kung takon nito si Pio, magpa-order ka mo. Diyan, mga kandila, mga kandila, mga burak, and then, may pailaw ba? Yung mga pailaw, di ba? And then, sa mga parapintura, bata, para oran-oran, sa mga parapintura,
mga para-lettering, yan naman ang mga magkakaigwa naman ng kita. Ngunyan po na ano yan, panahon kang All Souls Day and All Saints Day, mga tugang, pizza 1 asin 2, All Saints Day, All Souls Day pag pizza 2. Bata kita digdi, kung na rin sual daw ka mga kalag, dahi ta na pigbirisita lugod. Sual daw ka mga santo, duwang kita. Yeah. Okay, o. Di, duman po sa mga kababayan ta, marumdum naman kita ka mga departed ones. Ay, pangadyi ta po ang senda mga kalag. And then, pasyaran sa mga lugar, mga tugang na, na linubungan. Di ba? Hawanan, linigan, mga tugang ka. Yun naman yan, ngunyan ang daralagan. Next week, ayan, sigurado po yan, mga Sabado or Domingo, hanggang sa pizza 30, ruso na ang mga tao naman pasiling sa Campo Santo, marilinig ang mga pansyon, mga tugang kasi ng mga mahal sa buhay, na nagali na sa kinaban. Uy, ano palan po, tabi sa mga taga Sorsogon, asin sa mga nakakamit bid mga tugang kay yan, kay Bishop Emeritus Arturo Bastes, mga tugang, binawian na po nining sa iyang hiram na buhay, kasudma na aga, base po yan sa abiso kang Catholic Bishops Conference of the Philippines. Nakasabay ko ni kayo si sa Sorsogon, si Obispo Bastes, mga tugang, during yan sa mga pa-seminars kayo, as in mga pagtiripon, manungod po sa sa family and life, tsaka strong defender man mga tugang siya, si Bishop Emeritus Bastes, mga tugang, sa paglaban sa mga mina. Yan, sa paglaban sa mga mina. Yan po, tabi, So, iyo po yan ang nakalap niya itong information, mga tugang, kasubagong agang-aga. And then, sa mga post mga taga Sorsogon na nagpaabot po ng condolence po, mga tugang, kay Most Reverend Arturo Bastes, ang Bishop Emeritus kan Sorsogon. Alright, mga tugang, duman po sa mga kababayan ta, padagos po ang pangapudan kan sa tuya po mga otoridad na maging marikmat kita dyan po sa mga kababayan niya to na mga nakikiaram kang gamit kan iba. Yeah. Nagpaparadakol naman ang mga nagreklamo na nawaran mga tugang ning gamit. Dahil yan, pinakiaraman kan iba. Okay, so duman sa mga kababayan ta, dahil pagtawaning tiyan sa mga tugang na makagibo ng krimen yung mga kriminal. Yan, yun, pinakadabis diyan na pangkunyan, pangdepensa. Tangani, mga tugang na dahil kita madiskuido. Dahil kita mawaran ng gamit, as hindi madiskuido sa auto. Diba? Iparada sa mga dapat na paradahan sana. Sa maliwanag o sa may gwardya, tangani po na areglado. And then, siyempre, mga tugang, dahil magbugtak, kan pigsasabi ko kay itong paloy na pigtataram ko na yung mga pig-apod ng come-ons, yung mga nakakatintar baga, na nasiripan sa bintana, higo ngayang bag na nawalat duman, higo ngayang cellphone na nawalat, higo ngayang attache case na nawalat. Yan, balik-balikan na tapos hiling-hiling titiraw na. Di ba? O, yan po tabi, dahil pagtawan po ng pagkakataon na mabiktima kita. And then, siyempre, perming safety ang fight. Perming, maski ka nasa loob kang bikulo, dapat perming nakalak ang pinto. Minsan may mga pangyayari kayan na bigla sa nang mga nabukas,
mga tugang sabay akbot kung ano man na bagay na niya ang punyan sa imong auto. Iyo, so para po masiguro tayan, pasiguruhon ta ang mga dapat po niya itong ano yan, bantayan. Okay? O yan po tabi para duman sa mga kabarangay, mga tugang, kita, magpasiguro tabi. And then, sa mga nagbabiyahe, yan po, pasiguro man kan mga auto niya to. Ilingon, Kimaray, Blow Bagets. Ang tangani po na day kita magkigoning rimalaso. Kung medyo may diferensya, lalo kung ang driver ang may diferensya, pipirot, aday na po tabi, magdiretso. Kaya nga luingo na, katurugingo na, aday pagpirita. Lalo kung mga pampasayro ang pigmamaneho mo, may kaibanan ka, hindi, wag ho nating wag ang data pagtawan ng panahon po yan na maging araw kayan. Okay? Alright. Duman sa mga kabarangay ta, mga tugang, kumusta na sa inyo pong mga atama na hayop? Ha? Sa mga atama po nindong mga, mga hurig, mga baka, asin iba pa. Mga pet owners, good morning po sa inyo. Lalong-lalo na sa mga animals na may rabies, di ba? Yung aso at saka pusa. Ayan po, padagos po ang ipaginggan nyo kan sa tuya po ng mga veterinarians na suportaran ang mga programa na may kinaraman po sa pagbakuna kontra rabies. Yan po ang naging pahayag ni Dr. Manny Victorino, yung Animal Health and Regulatory Division Head kan Albay Veterinary Office, na ang kada barangay sa probinsya may naka-designar na pong mga vaccinators na mabakuna sa mga atama na ayam, buda, ikus. Okay? So, yan ang pangapunan suportaran. And then, duman sa mga mga kababayan, mantiniro na nababakunahan taon-taon ang mga atama na aso at pusa sa barangay, tanganin pong maging ligtas. Dapat na ang gabos na naukudan sa mga training na lansar kang gobyerno, mga tugang maimplementar. Okay? So, takang nakaagi kaya, mga tugang, ang sabi, nagitaas nin ang kaso ng rabies sa probinsya from 18 naging 24. From 18 kan last year naging 24 po ngunya na taon. Ayan po para po maging ligtas. Mabibakan, ligtas ang may alam. Diya? Wag sunod kita dyan, nga ni po na dahi tamadiskwito. Minsan, maski nga ni mga kaibanan ta nga sa arong, iyon po mga naging biktima pa ng rabies minsan ating makan, di ba? Marin na pong pasiguro kita. Okay? Kung mahal natin yung alaga natin, mahalin natin sarili natin. At baka kung tamadiskwito. Alright. Iyo po yan, mga kabarangay ta. Papa Mar, tama yun, nadinig ko sa iyo na gustong bumili ng mga produkto ng Bicol at ng Albay yung mga foreigner. Ay, oo. Tama yung narinig mo. Kunyan, may mga naging bisita and friendly sintar mga tuwang sa mga pili products. Diba? Yung kakao, diba? Yung mushroom, tapos peanut butter, buko pie, asinso coconut, kasabay sa mga fresh milk, hali po sa mga local business sa Albay, naging interesado mga tugang sukon yan. So mga foreigners ang bisita from Hong Kong and Macau. Yung mga delegado, 10 ito. Ang sabi, mga tugang, interesante, ito po na mga nakalinyada duman sa, sabi nga kaya ni
pagkunyan, ano ning pagkaon, may mga restaurants na interesado kita mga produktong nahiling po ninda. Na sinokis duman sa pig-apod niya to na Albay, Best of Albay mini exhibit. Bilang parte po yung pagbisita kay itong Philippine Chambers of Commerce, Hong Kong and Macau, yung PCHAM. Okay, duman sa mga kabarangay, pagkakataon na po yan na nagkakaigwa kita ng mga bisita na nagkaka-interest na pagbusayin natin. And then, yung industriya na gusto pong laugan, kaya ito pong mga nagdirigdi. Ang sabi nga ni Ma'am Ray, kunyang pa lang ito first batch, hindi gwapa. Nagduman pa lang sila sa Hong Kong asin Macau, nila Mayor G. Ang nakaoro nila 50 na mga investor. So itong nagdigdi 10 pumansa na ito. First batch. So igwapang mga masunod. Itong first batch na nagdigdi, interesado sa maniba-ibang industriya, arog kan electronic bicycle. Yung e-bike, di ba? Renewable energy, solar energy, mga tugang, no? And sabi nga ni pati yung mga panels siguro gustong mag-invest, di ba? Yan po ang mga kunyan. And nagbisita na sa lugar na bubugtakan kay solar farm, di halatin ta mga tugang ang kunyan. Mga final kaya na pag-implementar, basta may nagtrabaho na dyan, iyon na po yan. Di ba? Yan yung mga salian sa Hong Kong and Macau. Pero kayan, iguana ng mga, nagkaiguana ng intent, mga tugang, sa tuya po ng mga, sa provincial government, asin po duman sa PMCJ na nagbubusol para po sa renewable energy, digdi po sa probinsya kan Albay, na by 2030, maging 100% renewable energy. Iguana ng mga especially yung British embassy, di ba? Duman sa Great Britain, sa sindaso nagpapundo na mga tugang pinaka-ultimo na coal plant duman, talagang nag-renewable energy na sinda. Okay? O bueno, paano mga kapatid? Malagay ko tama na ito. Paaram na po muna kita dito po sa programa. Dito po sa Aramon niya itong unyang pong aldaw na ini din Monday. Sa inyo po kamo, salamato na maraming sa pagkantamay. Huwag kayong aalis. Babalik po ako taod-taod sa naman para po sa alas 12 mga bareta. Pag-ilip ako budyan si Jasmine Baloloy. Bye-bye. Kaming magtutropa, laging ganado sa trabaho. Ganado!